Hello, good morning. Ayan, nagkakadating ko lang po galing sa labas. Today is Monday, may day off na naman. December 11th. So ayan, at wala nang 15 days at Pasko na. So ayan, at ako po ay nandito sa kusina ngayon dahil ako ay maagal lumabas, hindi ako nakapagkape. So wala akong energy. Dapat kasi magpapa-laboratory ako ng aking dugo kasi di ba uminom ako ng vitamin sa kidney. So kailangan ko ma-check din yun. Kaso lang parang ayaw ng aking espiritu today. Ako pa naman ay nag-fasting kagabi. So sayang yung fasting ko, kaya nga ako ay dapil na dapil. Alam niyo po ba yung ibig sabihin ng dapil na dapil? Yun ay gutom na gutom kasi nga hindi mala ako nakakape bago pumunta na simbahan. At bala ko nga ay diretso ako sa hospital at magpapalaboratory na aking dugo uli, general check up. So parang hinihila ko ng pa ako pa uwi. So ayan, sinunod ko na lang kung ano yung vibration ko. So wala naman akong nararamdaman so far, pero sabi ng doktor pagkatapos ko ng vitamins ay bumalik uli ako. So kaya iniisip ko bumalik ako para malaman ko rin kung ano yung bakit ako pinainom ng vitamins. So ayan, at ako nga nang dito na sa kusina at ako ay magluluto dahil ako ay nakakita talaga ng hindi pinapansin pero masustansya pala yon ayon kay doktora Dr. Willie Ong. So ayan, at ready ng ating ito ay langka. Yan. Yan ang aking gugulayin. Mahal po ang kilo niyan dito. Nasa 200. Oo, so, isang kilo mahigit to. So, ibig sabihin, mahigit 200 at naka-ready na ang aking gagamitin. Tapos, nagpapakulo na ako dito ng panghalo ko. Yan ang ihahalo ko. Ayaw ko kasi nang hindi pinapakulo muna. Gusto ko, ayaw ko ng direkta kasi may amoy yung mga sabaw ng alimasag na hindi naman ka-fresh. So, ayan, at ako magkakape muna dahil nga, ayan. Tapos, syempre, meron tayo mga healthy food. Ayan, pag-hili din ako ng, ayan, tatlong kabuo na maliliit lang naman ang niyog dito, gagasuntok. Kaya tatlong piraso para masarap. Tapos yan, namili na rin ako panrikado sa may sinala na akong sinain. So yan po ang so ayan, at tayo ay magkakatay na ng baboy. Baboy na puti ang dugo. Ayan. So para sa mga hindi pa nakakaalam ay maglalagay muna tayo ng oil sa ating kamay para hindi didikit ang ating yung dagta ng langka. Ayan, pati yung kutsilyo, lalagyan natin. Ayan. So, ayan. Ang kutsilyo ay lalagyan natin. Ayan, para hindi siya, at ingat sa paglalagay ng oil sa kutsilyo, ha? Okay. Ayan, umpisahan ko na siya. Ay, dapat pala, hindi ko nilangisan yung isa kong kamay. Ayan, tuli ang dulas-dulas. So ayan, at nabalat na. Ayan. So punasin natin yung dakta. Ayan yung sinasabing puting dugo. Ayan. So babalatan ko sana to, pero hindi malaki yung aking kutsilyo kaya gagayatin ko na lang siya. And then, ayan, dumikit-dikit na. Mayroon pala ito. So, ayan na, nabalatan ko ng langka. Napaka-fresh. Update ko kayo mamaya. So, ayan. Ganito nang ginagawa ko. Kasi mahirap yung babalatan ko sa ano. Ang hirap ko ng trabaho. Makakain lang ng ganito. Lalo na kung ang liit-liit ng kutsilyo na ginagamit mo, tsaga-tsaga lang.
ito yung pinakamadaling technique na naisip ko. Ay, nalaplap na siya. Ayan. Tapos, tanggalan ko lang din ang inputol. Ayan. Ako po ay sanay sa bukid, kaya kung nakikita nyo, magaling ako magbalat. Ayan. Ayan ang advantage ng mga sanay sa laki sa hirap. Ayan. So, ayan. At malagkit na naman. Kailangan ko na naman ng oil. So, sinasaid ko na lang po ang oil at sayang naman kung magbubukas pa ako ng isa. Ayan. Effective po siya. O, natatanggal ang ating dagta. So, ayan. Ganyan ang ganyan ang aking gagawin. At update ko po kayo mamaya. Nung araw, pag mag-uulap kami na ganito sa probinsya, sabihin ng mga tao ng mga Marites, anong ulam mo, Tutoy? Sabi ko, lang, ano po, baboy? Baboy na puti ang dugo. Madalas kasi kaming nalalait sa mga kinakain namin kasi kami hindi kami yung nakakariwasa sa buhay. Hindi namin alam na ito palang mga pinagtatawanan ng mga tao sa amin ay napakasustansya. According to Dr. Willie O, ang hirap pong magbalat. Mayaman daw ito sa protina, pamalit sa karne. At marami pang magagandang benefits. So ayan, at natapos na rin ang lola nyo magbalat ng langka. So mag-ano tayo ng dagta, tanggalin. Dagta sa kutsilyo. Ayan. Mag-ingat tayo ha, lalo na yung mga gagaya sa ginagawa ko. Kailangan ingatan ang ating talim at baka mahawakan. So, eto na siya at ating hihiwa-hiwain ng medyo maliliit. Okay, at tayo magluluto na. So, ayan na, nagayat-gayat ko na ng ganyang kalalaki at ayo ay magluluto na. Magagata lang ako ng nyog. So, ayan, magata naman tayo ng nyog. Ayan, yung actual. Ayan, sa mga bagets ngayon na bumibili na lang ng nasa lata, ito yung masarap na gata. Fresh. Very, very fresh. Siyempre, ang kamay ay kasama na sa, ano, sa lasa. Ayan. Ating gatain ng gatain. So, ayan. At tapos tayo maggata. Atin naman ngayon sasalain. Ayan. Yung mga kabagitsan na hindi pa marunong magganito. Mga sinauna style. Ayan. Hindi ko na dinalawang gata kasi diretso na siya. Basta haluin lang natin pag nagluluto. Ayan. So, ayan. At tapos na ang eksena. Magluluto na tayo. Gawa lang ako ng luya. So, ito lang ang rekado natin. Sili, sibuyas at bawang. Ilalagay na natin sa kawali. So, ayan. Nandyan na ang sibuyas, bawang. So ayan, nilagay ko ng langka at atin ang ready to cook na siya. So update ko kayo mamaya mga kasari-sari o despagyak pag maluluto ng ating ginataang langka. Yan ay sinaunang luto. Ayan, naghihimay na ako ng alimasang na panghalo natin para hindi na masyadong malalaki. Tandaan natin, pag nagluluto tayo ng gata, ay hahaluin natin, gagalaw-galawin natin ang sabaw para hindi mamumuo yung gata. Kahit na nakikita nyo, parang puti pa siya. Pero kung papabayaan nyo yan, lilinaw siya. Magiging parang water, maghihiwalay yung ano. Pero kung ganyan, ginagalaw natin hanggang sa maluto yung gulay, ay maluluto ng
hindi nabuo yung gata natin. So ayan ang tips at update ko mamaya pagkat luto na. So ayan at nilagay ko na yung ating sahog para utay-utay na lumalasa na yan sa gulay. Pag malapit na magluto ang gulay ay lalagay na natin ang ating panghalo para mag-mix. Okay, update ko mamaya. So ayan, ito na ating ginataang langka dahil tuyo na ang sabaw at luto na ang gulay. So kakain na tayo. Patayin na nga po. So ayan mga kasari-sari ang despachafat at tapos na tayo magluto. Bakit kiling ang aking camera? Ayan, kiling ba o kiling lang yung mata ko? So ayan na ang ginataang ating langka. Napakasarap po. So enjoy the food, kain na po tayo. Napakasaya ko po kasi ang tagal ko na hindi nakakain ito. Namiss ko po talaga ang gulay na langka. Kasi nang nasa probinsya ako, pag buwan na ng March, April, May, may mga bunga ng langka. Natural na namumunga siya. Organic kasi native. So, yun yung panahon hanggang Mayo. Kain po tayo. Kasarap talaga. Fresh na fresh. Ayan, enjoy ko lang po ang food at see you on Monday. Maraming salamat sa panunood. Ayan.